as much as possible ayoko po tawagin siya na Marcos dahil hindi naman talaga siya Marcos and uh, ngayong gabi eh, may patunay po ako no patunay ako galing mismo kay BBM no through his uh, spokesman no so ito po ang uh, ang uh, email no galing sa tanggapan ni uh, BBM no uh, Office of Senator Bongbong Marcos, no? Media at bongbongmarcos.com, no? Official po yan, no? At uh, ito po ay uh, nakarating sa aking email kagabi, no? Siguro pagkatapos lang ng ating uh, live stream kagabi. 8.57, May 1, uh, 2020. Ito po. At uh, hindi po ako uh, hindi po ako nasasakot na baka sabihin nyo, fake. Eh, siyempre pag fake ito, magre yung tanggapan ni Uh, Senator Bongbong Marcos no so ito po ang uh, ang uh, email no? babasahin ko no at uh, pinadalhan din ako aside from the email no yung sulat nandiyan sa email, ito po ang attachment no uh, mula sa tanggapan ni BBM so no print out tayo uh, ng uh, nilalaman no uh, ng itong uh, letter nito at yung heading po diyan ay sa taas BBM no kita niya uh, BBM Office of Ferdinand Bongbong B uh, Bongbong R Marcos uh, Jr. no. So uh, ang petsa kahapon lang May 1. Nakalagay Mr. Manuel Mejorada, no. So para sa akin, hindi ko na napapakita baka i ano naman ito ng mga ano ni ngos-ngos no. Ginoong Tagalog po ah, in Filipino yung uh, uh, liham na ito. Ginoong Mejorada. Nais namin linawin na ang Vice President Bongbong Marcos Facebook page na nabanggit sa inyong email sa amin uh, na may petsang Abril 30 2020 ay hindi ang opisyal uh, hindi opisyal na Facebook page ng dating uh, Senador Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Kasi sumulat ako uh, April 30 sumagot sila pay one no bongbong -bong marcos no okay uh, lamang na ang post na ito na ang post nito no? yung post na nakalagay doon na uwin warningan no binibigyan ng babala si Norman Mangusi na tigilan na dahil uh, hindi naman siya Marcos ay hindi po hindi po ito galing sa tanggapan ni BBM o, oh, ito po. Yan ang sinabi. No? Kamakailan ay lumiham ang aming tanggapan sa Mindanao Daily News. Isang periodiko mula sa Mindanao. No? Upang pabulaan ang mga balitang kamag-anak ni BBM si Mr. Mangusin. Okay? Ulitin ko po. No? Ah, uh, naka naka-highlight po 'yan no yung uh, portion yan. no upang pabulaan to deny ang mga balitang kamag-anak ni BBM, si Mr. Mangusin. Ibig sabihin, itinatanggi. No? Uh, the claim of Mr. Mangusin that he is Francis Leo Marcos at anak siya. Hindi natin alam, no? Kasi iba-ibang sabi niya, eh. Ang sabi niya, ang tatay niya, si Dr. Pacifico Marcos, eh, meron siya lumalabas ng mga audio, no? Mga yung tawag sa ilong tikal, no? Yung uh, mga mga pagyayabang niya na si eh, FM daw ang tatay niya at kapatid niya. Narinig ko yun, no? At uh, kapatid niya daw si Bongbong Marcos. Eh, nako naman po. Kahit sa itsura pa lang. No? Hindi naman sa... ano uh, natin yung mga, <laughs> mga pangit, pero sa itsura pa lang napakalayo. No? Okay. So, ipatuloy natin. No? We will continue. Kalakip sa email na ito ang kopya ng nasabing liham at maging ang kopya ng sulat ni dating unang ginang Imelda Romualdez Marcos sa NBI ha, na humihingi na maimbestigahan si Mr. Mangusin at ilang pang personalidad, iba pang personalidad. No? Dahil hindi lang po si Norman Ngusngusin ang nag-iisa na napagpanggap na isang Marcos no? at ginagamit ito sa kanilang mga illegal activities kami ay umaasa na sapat na ang paglilinaw na ito upang wakasan no upang wakasan ang usaping ito at hindi hinat ng to remind the public no mapapaalahanan no eh, na twisted yung dila ay <laughs> yung ilong dila no hindi mahirapan mag at uh, tagalog at ng at ng ang publiko to give due warning to the people ha uh, uh, to give uh, advisory to the yeah maraming salamat permado po uh, uh, digital copy pero nakalagay signed no dahil official ito uh, sa under the electronic law uh, consider po ito as uh, official document no sign ito po Oh, kikita nyo? Signed, Attorney Vic Rodriguez. Tagapagsalita. No? Spokesman. Uh, Tony, uh, Vic Rodriguez. Tagapagsalita. Tanggapan ni dating Senador Ferdinand Bongbong Marcos Jr.